Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ang illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan GovWaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1. Paboritong kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. 1, 2, 3.
susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sai Kabusol na Saray Balasubas. Only in the morning. Matatakaw ang gobyerno tan syudad. Only in the morning. Inarubalat na Saray Nalalamas San Maninisya at Katuwaan. Only in the morning. Alas 7 hanggang alas 8 ng kabwasan. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Only in the morning. Tayo'y mag-ocho-ocho. Punto-uno. Ocho-ocho. Punto-uno. Ocho-ocho. Punto-uno. Ocho-ocho na mag-ocho-ocho. Punto-uno. Ocho-ocho. Punto-uno. Ocho-ocho pa. Only in the morning. Good morning! Magandang umaga po sa inyong lahat. Naimbag nga bigat, naimbag nga agsapa, kada kayo amin na po nga dumdungag kita ito nga programa tayo. Karma, Health Option. Wajala so paborito yun na komentarista, jada paborito yun na istasyon 88.1. Kaiba tayo so paborito yun na doktor, tan na paborito yun herbal, Karma Health Option. Wajay ipakabat ko na si kayo sa partner tayo, paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. Good morning, Doc. Oy, good morning, Brother Orly. At ito, welcome na naman dito tayong lahat sa Kwan. Itong Bagong bahay natin. Bagong bahay natin. Ito, mga bago natin programa, bago natin mga sasabihin sa inyo lahat. Pero bago nga lahat, i-invite ko nga lahat ng mga nakikinig dito na makinig nga kayo ng every Saturday morning para marami kayong matutunan dito sa atin. At pagkatapos nito, baka pwede na kayo mag-apply ng medisina para kayo magiging doktor na rin. Ayan. Para mas malaman nila kung ano po ang kanilang karamdaman, siguro kailangan magpa-check up din sila at kung ano man yung mga resulta ng kanilang mga laboratory exam, pwede ninyong basahin at ma-advisean sila kung anong magandang gawin at anong maitutulong ng ating paboritong herbal ng bayan, Karma. Yes. So, welcome. Welcome po tayo rito sa ating bagong bahay. Paborito, DWGE 88.1. Lahat ng rito, pupuntuhan natin. Yes, yung mga nararamdamang mga sakit. Pero bago tayo pupunta dyan, Doc, ipakilala muna natin. Sino ba si Dr. Glenn Soriano? Ito, magandang tanong yan. Siyempre, gusto malaman ng mga tao kung sino si Dr. Glenn Soriano. Sino ba ako? Ba't kayo makikinig sa akin? Ayun. Ba't kayo magtitiwala sa akin? At, siyempre, hindi ako basta-bastang doktor na nagsasabi ng kung saan ako dumudukot ng mga marites. Yung natin sinasabi sa kabila. Hindi naman ako nagre-research sa Encyclopedia Marites. May sarili naman akong experience and knowledge. Okay? So, ako naman para malaman ng lahat, yung general information, ako nag-graduate nga rito sa Pangasinan. Okay? After yung graduation ko sa medicine, pumunta ako na Amerika. Ang practice ko sa Amerika, almost 20 years nga as a pediatrician. Doon ako nagkaroon mga lisensya ko sa Amerika, sa New York City actually, New York. Okay, So doon na kayo parang nag-exam sa Amerika mismo. Oh yes, ang License totoo kasi doon ka nakakuha ng license nyo. dito sa Pilipinas, pwede ka mag-aral ng medisina. Okay, hanggang sa makagraduate ka. Saan po kayo nag-aral, Doc? Meron kayong degree. Dito sa ating yung hometown ko is San Carlos City. San Carlos City. So sa doon Virgen Milagrosa. Virgen Yung College of Medicine dati. Okay, so after yung graduation ko, graduate ako ng 1982 pa. Okay. So pioneer batches kami doon. Di nakakuha ko na aking degree, MD. Graduate ng Pilipinas. Unfortunately, ako ay pinanganak sa Amerika. Ako ay US citizen. So ang batas ang US citizen, kahit sino man dayuhan, hindi naman pwedeng kumuha ng
examination dito sa Pilipinas, 'di ba? Yung sa lisensya kailangan may lisensya ka ng PRC, Professional Regulation Commission. Okay, so hindi naman ako wala akong pangarap na yung mag-practice talaga agad dito sa Pilipinas. So, ang ginawa ko, lipat kagad ako sa Amerika. Doon na ako nag-exam. US citizen kayo, Doc, pero dito kayo pinanganak sa Pinas. Hindi, sa Amerika. Sa Amerika? Okay, natural. sa Maryland nga eh. Kasi, bakit nga ako nakarating doon? Kasi ang father ko US Navy. Ayun. Kasi syempre, doon siya. Fortunate family kami kasi ang father ko ay cook ng US Naval Admiral. So magaling mag-cook ang father ko. Yung buong buhay namin doon, yung father ko, masasarap ang mga luto. Ganon. Okay, tapos natapos ko aking residency sa Amerika, training. Ang natapos ko sa medicina ay yung pediatrics. So ako talaga ay pediatrician. Okay. Even after yung practice ko sa medicine, sa pediatrics, umakyat pa rin ako ng isang subspecialty. Ang subspecialty niya na natawag na neonatology. Neonatology. Oo, doon ako na nag-fellowship ang tawag doon. Pagkatapos ng yung residency ng pediatrics, mayroong subspecialty, parang specialista ng specialista. So yung specific specialization ko was neonatology. Ito yung specialty ng mga newborn. Okay? Hindi lang yung well na newborn, yung well baby ang tawag nila. Kung hindi, yung mga komplikado na yung newborn. Ano ibig sabihin ng komplikado? Ito mga katulad na yung mga premature babies, yung lumalabas na wala pa sa buwan. Baby blue na tinatawag natin. So ang experience ko doon, actually, parating pa lang din dito eh. Yung bubuhayin ko yung 23-weeker ang tawag doon. Parang 6 na buwan pa lang sa loob ng tiyan ng mother. May experience na ako doon. Kayang buhayin na yon. Ganon. So, yun yung mga pag nilabas, ini-incubator ng mga bata. yes, correct. So yung tagal ng buhay ko doon, 20 years. Doon ako nakapag-asawa din. Ang Pilipina din ang asawa ko. Balik din. Tapos ang buhay doon very rough talaga. Ganon. So akala ng mga tao ang buhay sa Amerika ay parang paradise. Ang totoo niyan parang paradise nga ang pera. Kasi kikita ka dollar, di ba? Pero hindi naiintindihan ng tao, yung dollar mo, ginagastos mo rin sa Amerika. Dollar din. Ganon. So parang parehas lang din sa Pilipinas. Dito sa Pilipinas, kikita ka ng peso. Kagastos ka rin ng peso. Ang difference ng buhay ko dito nararamdaman ko ngayon kasi sabihin natin meron akong pension na Amerika, dollar. Pagdating sa Pilipinas, yung dollar na pera ko mas maganda rito sa Pilipinas. Nagagamit ko ang Pilipinas kasi senior citizen na, mahigit ng senior citizen yung palitan ng dollar sa piso, bumagsak ang ating correct. So habang nandun ako sa yung buhay, very stressful ang buhay sa Amerika. So kahit sino mang taong may buhay sa Amerika, subject to yung mga very rough na lifestyle, subject to stress. So very inducive to yung diseases yung buhay sa Amerika. Yung lifestyle na Amerika very stressful So yung mga bagong dating galing Pilipinas, pupunta Amerika, magtatrabaho, first 5 years, iba, hindi na tumatagal, umuwi na. Kanila, paradise pala. Hindi rin pala. Okay. Darating, babalik. Punta tayo doon sa neonatal na sinasabi nyo. Kasi yung mga bata, hindi nila masasabi kung ano yung sakit nila So, paano nyo ngayon ginagamot nyo yan? Paano nyo tinitreat? Well, yan doon papasok yung training as a pediatric neonatologist, ang tawag doon. Kasi mula sa pediatrics pa lang, tinuturuan kami na yung clinical skills ng pediatrician, kailangan over the training period, yung habang residency mo, titignan mo pa lang yung pasyente mo. Yung pasyente mo hindi nakakapagsalita ng husay. Bata ito so titignan mo lang, ikukumpara mo doon sa pinag-aralan mo, ito ba normal sa nakikita ko? Ito ba tama? Ito ba sumusunod doon sa pinag-aralan ko sa libro? Kung hindi,
siyempre makikialam ka. Mhm. O meron tinatawag natin na yung ibang kulay ng baby, ibang size ng baby, ibang timbang ng baby, ganon, ibang reaction ng baby, siyempre ganon. So siyempre yung pediatrician, kung listo siya, nakikita sa iyak pa lang, oh hindi normal ito, ganon yan. So yan ang pediatrics eh. Sa akin yung, ang tanong mo kanina, hindi nagsasalita ang pasyente. Lalo yung sa neonatology. Ang Yun, pasyente ko, nasa loob ng uterus pa ng ina. Okay. Sa loob pala ng uterus ng ina, binabantayan din namin yung paglaki niya. May ultrasound pa nga. Sa loob pa lang, ini-x-ray na. Tinitingnan, kompleto bang buto niyan? May puso ba yan? May utak ba yan? Tama bang laki niyan? Isa lang ba yan? Dalawa ba yan? Tatlo ba yan? Yun ang neonatologist eh. Paglabas pa lang ng baby, yung nasa loob pa lang pala, alam ng neonatologist na ito normal ba ito? O high risk ito? Kung tinatakan ko ng high risk baby to fetus, di-delivery pa lang eh. Ano sasabihin ko? Ihanda nyo na kasi yung baby lalabas niyan, kung walang magandang intention paglabas, mamamatay ka agad yan within the first 24 hours. Ganon lang ang trabaho ng neonatologist. So dapat, in good coordination, yung neonatologist with the obstetrician. Kaya lagi nag-aaway. Sasabihin na neonatologist, kailangan ko ganito para sa baby. Sasabihin ng obstetrician, hindi pwede yun kasi pasyente ko rin yung nanay eh. Ganon. So lagi nagko-conflict eh. Ayun. Ang question is, sino bang bubuhayin natin? Yung ina Paano o yung baby? anong connection ng incubator doon sa Blue Baby na ano? Well, ang incubator is an environment favorable to the condition of the newborn baby. Yung incubator, para bang yung tawag namin isolate. Kasi yung new baby, pag nilabas mo sa itong normal atmosphere natin, hindi pwedeng aircon eh. Nung baby, nung nagde-develop pa lang, nasa loob ng uterus, yung temperature sa loob ng uterus, body temperature, mainit eh. Paglabas niyan, hindi pwedeng mahanginan. So yung incubator, may adjusted temperature, katulad ng temperature sa loob ng ina, ng uterus. Ganun yun. Meron pa siyang mga concentrated oxygen. Gano'n. So maraming yung doon sa environment ng incubator, yung isolate ng tawag, na similar to sa loob ng uterus ng ina. Yun. Siguro nagkama o na-nervyos yung doktor ko. Instead na sa incubator ako ilalagay, sa oven. Kaya nasunog-tulo yung buhok natin eh. Okay, paano kayo napasok ngayon dito sa Ikarma, sa herbal ano? Well, actually nga, itong nasabi ko kanina, yung buhay ko sa Amerika was very stressful eh. Okay, so in a stressful life, ganon, kailangan, alagaan mo rin ang sarili mo eh. Lagi ko sinasabi, dito, itong mga colleagues ko, mga doktor, di ba? Very stressful eh. Makita mo, ikataka ko, bakit ng mga doktor mas madali mamatay kaysa yung pasyente nila? O ngayon, kung sinabi ko, malaman mo na etong doktor mo, malubha ang sakit, mauuna siyang mamamatay sa'yo. Ikaw magtitiwala ka ba sa ganun doktor? Na sarili niya, hindi niya kayang alagaan? Ako pa naman kaya? Ganon. So yung, naman mo kanina, bakit ko na napasok ako sa ganitong, actually tawag nga sa akin, alternative medicine eh. Kasi sa sarili kong profession, nakikita ko, kulang itong mga yung information ng medicine para alagaan ko sarili ko na gano'n. Kasi yung merong nakukuha sa alternative medicine na yung tinatawag natin, anong ibang paraan para ma-sustain yung aking health, gano'n. Yun. So ako, pinag-aralan ko lahat. No, nakarating ako dito sa mga yung mga alternative mga techniques, alternative medicine. Ang involved dyan, yung using mga lifestyle na improvement eh, gano'n. Kailangan magandang kain mo, magandang exercise mo, bawasan stress, at saka isa, yung mga supplements ang tinatawag natin. Ganon. So sa Amerika, ang dami-dami mo mamamit na supplements eh. Katulad, so na-introduce ako sa supplements eh. Ang basic ng supplements is bibigay sa human body na yung kakulangan na hindi mo nakukuha sa regular diet mo. Di kumakain ka ng tama, nag-exercise ka ng tama. O
iniiwasan mo yung mga stress. Pero bakit mahina pa rin ang katawan ko? Kasi ang mga pinapasok natin sa katawan natin, yung ginagawa, may pagkukulang pa rin eh. So yun, yung sinasabi, i-supplement mo, Yun. dagdagan mo kung anong kailangan. So ano yung sinasabi ko? Vitamina. Kasi yung pagkain mo, kulang-kulang yung vitamina. So mag-multivitamin ka. Ganon. Okay, ano pa? Ito yung mga naririnig natin lagi, mga antioxidant, may anti-inflammatory. Ano, kailangan din dagdag natin yan. Kasi yung sa mga paligid natin, marami yung tinatawag natin na yung mga free radicals na nagkukos ng sakit eh. Ganon. So, yung pagkain natin, although meron din yung mga antioxidants, kulang pa rin. So, maghanap tayo dito sa paligid natin. Ang dami na nagbebenta, nakakalito na. So, yung antioxidant na sinasabi natin, nakakatulong sa kalusugan natin. Pipiliin natin na mabuti. Yun pinag-aralan ko. Ano yung pinakamagandang yung antioxidant mabibili ng tao? Yan. Well, kailangan, una-una, ang maganda ang antioxidant, effective. Hindi lang sa effective, kayang bilhin. Yun. Mura. At saka available. Okay? So, yan ang mga pinag-aaralan ko sa magandang antioxidant na patulong sa yung health ng isang tao. So, kaya tayo nagkakasakit dahil sa oxidation. Correct, yan. Ipaliwanag na natin sa ating mga bagong viewers, listeners sa ating paboritong himpilan, ano ba yung oxidation? Oxidation, yes. Well, oxidation, galing din dun sa term na yung araw-araw, minum-minum natin ini-inhale, which is oxygen eh. Kung masama oxygen dito sa katawan natin, bakit sinasabi oxygen ng oxygen? Bakit anti-oxidation? Okay. Well, eto na nga. Nanggaling pa nga ako doon sa, yung sa neonatology. Alam mo, isang malaking sakit ng mga newborn premature. Pag sila ay na-expose sa sobra-sobrang oxygen, nasusunog yung kanilang mga mata. Kaya maraming premature, bulag. Ganon. Kasi, conflict yan eh. Kailangan nila maraming oxygen. Kaso kung sobra-sobrang concentration na binibigay sa kanilang oxygen, nasisira yung mata, nasusunog. Ganon. So, itong sinabi ko, antioxidation. Okay. Ang lagi kong mga example sa mga nakikinig sa atin, oxidation. Kotse, sasakyan. Pag hindi mo ginagamit ang sasakyan mo, kakalawangin. Ayun. Ang kalawang is the result of oxidation. Yun yung naki-expose sa water and air, ganon. Lalo dito sa lugar natin Dagupan, maalat ang tubig. Yun, na-oxidize ang bakal, na kinakalawang. Yun ang oxidation. Okay. Ganon din sa katawan natin. Ganon din sa katawan natin. Pag hindi magandang gamit mo ng katawan, abusado ka. Yung mali ang pinapasok mo, mali ang alaga mo. Oxidation ang mangyayari. Madali kang magkasakit. Okay. So, para lalo maintindihan ng tao, oxidation, practically, nakikita natin araw-araw sa palengke. Ang saging. Saging, okay. Oh, yung saging, pag bagong pitas, anong kulay yan? Dilaw na Dilaw. yan. Oo. Makinis. Ang sarap, di ba? Pero, maghintay ka ng isang araw, yung nakabilad dyan sa mga bentahan, anong kulay na ng saging? Nagiging brown na. Ang dami ng tattoo. Ang dami ng ibang kulay. Yun ang oxidation ng balat. Okay? So, ang balat ng saging, yan ang pinaka-protection niya against ang oxidation. Ganon. Buksan mo yung saging, ano nakikita mo? Yung prutas, makinis pa eh. Wala pang sira. Pero patagalin mo, aabot din yan sa loob. So, ganon din ang katawan ng tao. Oxidation process, tuloy-tuloy yan. Kung hindi nyo pipigilan yan dito sa lahat ng protective na mechanisms ng body, tutulungan nyo magkaroon ng anti-oxidation para hindi kalawangin ng katawan, para hindi mabulok yung internal organs ng katawan. Yun ang oxidation. So ngayon, sa katawan natin, ano ba ang tinitira ng free radicals na ito, mga kalawang na ito? Yung bang beans natin, yung bang cells natin, o ano? Ay, yan, magandang tanong yan. Ano ang tinitira ng free radicals? Okay. Ang free radicals, saan nakikita yan? Ang free radicals, usually nakikita yan, paano papasok yan?
maraming yung entry points ng free radicals. Pwede, basta merong butas yung katawan mo, papasok yan dyan eh. Sa bunganga mo, sa nose mo, sa broken skin, sa mga sugat, papasok yan eh. Papasok yan sa dugo at iikot-ikot yan. So, ang circulation ng tao, meron bang mga hadlang, hindi pwedeng pasukan ng dugo? Hindi, lahat ng parte ng katawan pinapasukan ng dugo. Ang dugo, dala yan free radical. Ang free radical, kung i-translate ko sa naiintindihan ng tao, lason, Nason. toxin, Mhm. o yung mga terms na gagamitin natin. So yung lason o yung toxin o yung kalawang darating dun sa yung mga vital organs. O anong vital organs ng tao? Utak, vital. Kung wala kang utak, patay ka. Mhm. Puso, kung wala kang puso, patay ka. Kidney, Kidney, lungs. lungs. Yun ang vital organs ng pinapasukan araw-araw ng madami-dami ng free radical, sinisira yung mga yon. Mhm. Okay, itong yung mga ugat ng tao. Ugat ng tao, yan ang nagdadala ng dugo. Pag yan napapasukan lagi araw-araw na maraming free radicals, sinisira yung sa loob ng ugat. Pag nasira yung sa loob ng ugat, ang body natin meron siyang sariling repair system. Ang repair system ng human body, pag nasugat yung sa loob ng ugat, tatapalan niya. Katulad ng construction natin dito, pag mayroong building na nasira yung simento, anong ginagawa ng mga... Palitada. Palitada. Oh, yun. So yung palitada, katulad construct, ginagawa din ng katawan natin sa loob. Yung ugat natin, Mhm. pag nasusugat sa loob, pinapalitada din. Anong ginagamit? Cholesterol. Kaya nakita nyo mga ugat na mga hypertensive, yung mga heart disease at saka yung mga brain disease, Mga matataas ang kolesterol. yung mga ugat na laging nasisira dahil sa free radical, tinatapalan niya ng kolesterol, kumakapal na sa loob ng ugat, lumiliit na yung daanan ng dugo. Okay. So, doon lumalabas ang heart disease. Doon lumalabas ang hypertension. Doon lumalabas ang brain disease kasi walang circulation. Yun ang nangyayari sa damage ng free radicals ng oxidation. Kaya tayo na-stroke. Kaya din tayo na-stroke. Kaya din tayo na-heart attack. Kaya din tayo nakikidney disease na kailangan ng frequent dialysis. Mhm. Okay, yun. So, konektado. So, yung diabetes na pinag-uusapan natin lagi, resulta din yan ng free radical damage eh. Ng chronic over time. Yung dalawang term na natin lagi pinag-uusapan eh. Chronic disease. Okay. Anong chronic disease? A disease that develops over a long period of time. Ang kabila nito, acute disease. Mhm. Ang chronic magdi-develop yun at least 1 year. Ang acute, ngayon mo kukunin yung virus, bukas may sakit ka na. Yun ang acute. Ganon. So, ang pinag-uusapan lagi dito dangerous is yung chronic disease eh. Ang chronic disease, gumagapang yan eh. Hindi mo alam. Malalaman mo lang kung malala na. Malapit ka ng terminal bago malalaman. Mahirap nang gamutin. So ito, walang symptoms. Walang, yung mga symptoms niya, initial, very subtle. Para sabihin, Tahimik. No? tahimik eh. Mhm. Oy, sakit ng ulo ko. Nahihilo lang ako. Ay, masakit ang muscle ko. Hirap ng tuhod. Yan yung chronic, yung parang i-ignore mo. Ay, kung lang yan. Hindi lang magandang kain ko. Hindi lang magandang tulog ko. Hindi lang kulang ang pagkain. Pagod Ganun. lang ako. Mga Bibigyan ganun. mo Oh, sarili mo ng dahilan. Yun. Yan. I-justify mo. Justify mo yung sakit mo pa. Pero hindi mo alam na talagang dahan-dahan na yan. Yan ang initial process ng chronic disease. Mhm. Na yan ang dangerous yan. So, anong kailangan natin dito? Kailangan natin magpa-check up once a year, twice a year, or kasi sa hirap ng buhay, hindi na natin inaalintana yan eh. Mamaya, kung grabe na, saka tayo gagalaw. Well, unfortunately nga, in itong mga panahon natin, ang natatamaan talaga ng mga chronic din, mga dangerous chronic diseases, yung mga advanced ages eh. Mhm. Kasi yung chronic disease, hindi mo na makikita yan sa kabataan pa eh. Hindi pa lalabas yan, hindi pa lilitaw yan. Lilitaw yan after 40. After 40, yung panahon na wala kang pera, doon ka dapat magpa-check up. Pero sa ngayon, pabata ng pabata yung mga Correct. nagkakasakit. Yan ang laging message natin sa mga kabataan ngayon. Sabi ko, wag niyong i-ignore yung mga ganong, itong mga
yung panahon natin stress ngayon. Ngayon pa lang, bata pa lang kayo, meron kayong konti isip. Be smarter than the disease. Yan ang sinasabi ko. Marami tayong magagawa ngayon eh. Start with something simple. Huwag niyong hintayin na kayo bibili ng maraming gamot, na kayo kailangan pumunta ng emergency room at saka hospital. Huwag niyong hintayin yan eh. Oo. Dito pa lang, mag-start na kayo ng teenage years. Ang, Young adult. ang nangyayari, yung gamot, ginagawa na lang natin pagkain yun. yun ang nangyayari. Yun ang sinasabi ko. So anong recommendation ko sa mga younger? Let's start simple. Yung ang aking topic ay alternative medicine. Okay? Ipagpatuloy natin yan. Itong ipapaliwanag natin, alternative medicine, itong ikarma. Kung anong maitutulong po sa atin ng ikarma. Early in the morning. Pagkatapos lang po ng mga paalala sa ating himpilan. Kailangan ko bang gamitin to? Place where comfort meets flavor. Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center. Bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital. Di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Beat the burning heat of summer this 2026. Tara nang magpalamig sa Ice Cream House Coffee. Ice Cream House Coffee, ang solusyon sa mainit na panahon. Try their Gold Delight Ice Cream, masarap na pizza pasta, at malasang kape. Ice Cream House Coffee, matatagpuan sa Burgos Street, harap ng St. John's Cathedral. Kaya tara na kapaborito sa Ice Cream House Coffee. Also available, wholesale price for retailers. Let's beat the summer heat. Ice Cream House Coffee. Lahat tayo'y laging nagsisikap para abutin ang tuktok nating hanap. Tatak ng tapat, kapag hinahabol ang pangarap, di kumukurap kahit mahirap. Tatak ng tapat, ang tunay. Tatak ng tapat, Ginebra. Responsibly. Sa panahon ngayon, kailangan
kailangan ng tatak ng tapang. Never say die. Paalala ng Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor. Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalabat at paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Ang inyong official summer station. Ito po ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Talagang summer ang saya-saya dito sa Pangasinan. Halina na mula Lingayen Beach, saya di mapantayan. Kasama barkada, buong pamilya. Summer ang saya, Pangasinan, sigaw ang dago. Init at saya, sabay-sabay nating maranasan. Radyo Pangasinan, Your fun under the sun summer station. summer ang saya. Tayo'y mag-8-8 34 minutos sa kasumpalan na alas 7 kabuwasan. Thank you very much. Kinan Nixon Dakal ang kasama natin pala sa technical side, si Nixon Dakal, parang kapangalan ng US President. Richard. Richard Nixon. So yun, pag-usapan na natin dito ngayon, Doc, itong E-Karma. Ano itong immuno-elixir na sinasabi dito sa paboritong supplement o Well, herbal ng bayan? Yes, earlier. Magaganda lagi mga question mo. Ito magiging questions din ng lahat ng nanonood sa atin dito. Well, i-combination niya, immuno-elixir. Okay? What is elixir? Elixir is a parang form of medicine eh. Yung gawa na gawa ng isang inventor na ang ingredients niya ay medicinal. Ganon. Okay? So, immuno refers to yung immune system natin. Immune. Okay? So, itong medicine nito, baga kung pwede natin sabihing medicine, ito helps the immune system ng human being. Okay? So, immune system ng human being is yung pinaka ano tawag natin, the first line of defense ng human body, the immune system maraming hindi nakakaintindi ng immune system ng human body, kung ano ba siya, saan ba siya, paano siya na-develop at paano siya na-maintain. So dito sa programa natin dito, lagi natin i-emphasize yung immune system para ma-promote ang health ng isang tao. Kasi sa akin, paniwala ko, if your immune system is intact, maganda, malakas, okay, alam nyo, maiiwasan nyo lahat ng sakit Pero ang immune system is not something, hindi ito yung asikaso mo ngayong araw, bukas okay na. Hindi. Ang immune system starts at birth. Okay? Immune system is maintained throughout life, every day, every year, na kailangan i-maintain mo yung immune system. And there are many ways to maintain and strengthen immune system Okay na? So nakakalito yan So kung lagi kayo nakikinig dito sa akin, I will simplify. Isi-simplify natin para hindi kayo masyadong malito sa ano dapat nyong gawin para ma-attain nyo yung perfect health on a yearly basis. Ganun yan Kasi hindi natin alam kung anong darating natin na bukas. Alam nyo naman, ito nakaraan linggo lang. Ano ba yung nakarating? Meron tayong Ebola, meron tayong Hanta, dati meron tayong COVID. Ano pa? Meron pang darating. Okay.
So anong laban natin dito sa mga hindi natin nakikita, hindi natin ma-anticipate kung kailan dadapo sa'yo. Ikaw nandito ka sa Dagupan, Pangasinan. Yung Ebola, nandun sa Africa eh. Pero paano mo alam na ikaw meron kang best friend na dumaan pala doon. Pagdating dito, dala pala Dala niya niya Ebola. yun, okay. Ay, nagsiping na kayo sa gabi. Ang layo-layo ng Afrika sa Pangasinan. Yan nga Sabi eh. nga natin, pero bakit dumating yung sakit? Yan nga eh. So, pwede ba tayo mag-rely sa ating yung border patrols, yung ating mga immigration, yung mga ganon, yung health system na nagsusuri, nag-prepare na, hindi natin maasahan yun. Ang maaasahan natin, ang immune system ng human body, tayo, sarili mo. Huwag mo na asahan yung kung sino-sino. I-strengthen mo yung nandito sa loob ng fortress mo, yung human body mo, sarili mo. Ayusin mo para kung sino man, kailan man, kung ano man ang darating na sakit sa'yo, laban ka agad. First 3 days, tapos na yan. O ngayon dito sa yung panahon natin, ang init-init, sobra ang init. So anong mga makukuha nating sakit dyan at ano ang proteksyon na ibibigay sa atin ng ikarma? Well, eto na nga, very on spot yung mga tanong mo. Kasi eto nga, eto kalaban na naman natin ito. Etong init ng panahon. Ito ba physical na yung intruder? Hindi, ito environmental eh. Environmental problem ito. So, ang human body, yung perfect ng human body natin, we have the mechanism, we have to deal with itong mga environmental stress ang tawag ko dyan, okay? Yung human body, meron siyang sariling thermostat eh. Pero yung thermostat ng human body, mabagal din yon. Kailangan natin tulungan. Biglang tumirik ang yung araw, ang taas, biglang init. Ano ka ba? Lalabas ka? Hindi tulungan mo naman. Bigyan mo ng konti pumunta ka muna sa lilim, huwag ka muna lumabas. Hintayin mo muna. So yan ang tulong. Kailangan, etong heat na nararanasan ngayon, the heat can compromise the immune system of the body. Kasi babagal siya eh. It will take time, okay? Ngayon, kung yung heat causes yung tinatawag ng dehydration. Yung dehydration is parang initial na yung conducive to disease. Kung dehydrated ang body mo, para hindi mo alam, pero papunta pa lang, hindi mo pa naramdaman. Pag naramdaman mo na, medyo moderate na eh. Huwag mo nang hintayin na magiging moderate ang dehydration. Ito, alam mo na mainit eh. Alam mo nang kailangan mo lumabas. Alam mo maglalakad ka sa mainit. Dagdagan mo, magbaon ka na ng tubig, inom ka ng inom. Ganon. So, huwag mo nang hintayin. Huwag ka na magdalawang isip. Gawin mo na. Yung heat exhaustion na yan, magkakaroon ka ng heat stroke. Ano po ang parang first aid na gagawin natin dyan? Kung sakali, kasi kung minsan bigla na lang sasakit yung ulo mo eh. Yan. Tataas yung presyon ng dugo mo. Well, yan ang mga sequence eh. First, yung first na symptom is yung parang nararamdaman mo lang heat. Second is yung dehydration na. And third is heat exhaustion. And the last is heat stroke. Yan yung progression na yan eh. So, dito pa lang sa dehydration, nararamdaman mo na, kailangan ang first aid dyan, inom ka ng inom, pumunta ka na sa lilim. Ang heat exhaustion, nandyan na yung delirium, tawag na yung medyo nahihilo ka na eh. Hindi mo na alam ang gagawin mo, hindi, para bang nagpapanik ka na. Yun ang heat exhaustion eh. Yan na yung susunod na dyan, yung himatayin ka na. Okay? So, yung first aid ng heat exhaustion, cooling process. The cooling is from inside and outside eh. Yung cooling is hydration. Inom ka ng inom ng tubig. Yung outside is sumilong ka na. Ganon. Okay? So yung hydration process, yung cooling, it's not only cooling ng yung tubig. Okay, kailangan kasi kung sobrang pawis mo, lumabas ang pawis. Alam mo lumabas na kasama dyan sa pawis? Lumabas din ang sodium mo. Potassium, sodium, at saka lahat ng mga tawag natin yung electrolytes eh. Okay? So kung hindi magandang diet mo sa mga electrolytes, hindi ka masyadong
umiinom ng mga electrolyte, yung mga hydrating subs sa waters, ganon, madidehydrate ka, kulang ang tubig mo, pati mga electrolytes mo, may diferensya. Okay? So, kailangan i-replace mo yung water and replace mo yung electrolytes eh. Yan yung nakikita natin sa market sa mga convenience stores. Ito yung mga Gatorade, yung mga Pocari Sweat, yung mga ganon. Yun ang merong sapat na mineral water. Yung pinakamura, simple. Mineral water. Hindi yung distilled water. Although maraming arguments na hindi kailangan ng mineral water kasi may mineral sa pagkain mo. Hindi. Ang problema is you need immediate hydration, immediate electrolyte replacement. Isang oras na katatapos mo lang kumain wala, dehydrated ka na at na electrolyte imbalance ka na. So, anong remedyo? Immediate hydration and mineral replacement Yun ang first aid. Okay, so kapag nakakaramdam ka na ng ganun, para kang pagod na pagod. So, ano ba itutulong naman dito ng ikarma? Well, yun. Heat stroke na ito or heat exhaustion na ito? Well, yan napakagandang ko na kailangan malaman naman ng tao. Okay? Dito sa product ng yung pinupush ko, ikarma. Okay? It's not something, itong product na hindi ito something for acute ailments hindi ito pwede. Ang kailangan dito sa katulad ng ikarma, these are things that improve or help yung body mo in the long run. Patagalan kung sasabihin ko sa inom ka na ikarma, bukas okay ka na. Fallacy yan Hindi ako nagpo-promote ng fallacy. Hindi ko sasabihin sa inyo sa radyo na inumin mo to, bukas okay ka na. Wala misrepresentation na yan ang tawag natin dyan Kailangan sasabihin mo sa mga ang totoo niyan, kailangan continuous consumption over a period of time para ma-develop mo o para ma-strengthen mo yung katawan mo para dun sa darating. Okay? So, anong role ng ikarma dun sa sinasabi natin dehydration? Ikarma will improve your hydrating systems okay? Kasi kung hindi maganda yung hydrating systems mo, useless din yung mga hydration solutions. Ano pa yon? Ito yung ating mga circulation system. Ang circulation system is comprised of the arteries and veins and the lymphatics, okay? Kung hindi magandang condition ito mga circulating systems mo, hindi makakarating ang hydration kung saan dapat siya makarating. Ganon. Okay. So kung i-repair mo o ayusin mo, maintain mo yung cardiovascular circulating systems, you can maintain the irrigation system na nagkukul ng inyong mga body. Ganon. So, kung pangit ang condition ng circulation system mo kasi lagi kang nasa cellphone, nasa TV, nasa bahay, nasa kwarto, hindi ka gumagalaw, hindi ka umiinom ng karma, anong nangyari sa circulation system mo? Bulok, kalawang, hindi gumagana, may problema. So, doon papasok ang ikarma. Ikarma will help the circulation system with proper hydration. Okay. Paano naman ito makakatulong ikarma sa mga sa stroke patient na parang gusto nilang ma-rehabilitate yung kanilang sarili? Well, ito nga. Yung katawan nila. So, yung heart disease, cardiovascular disease, heart disease, yung brain disease, yung kidney disease, these are all ang tinatawag natin dito ay chronic diseases. Chronic diseases with existing chronic damage. Matagal nang nasira yan. Ngayon mo na napansin na kailangan palang ayusin yun. Para bang kotse, ginamit mo ng 4 na taon yan, wala ka namang ginawa para ma-maintain. Hindi mo na palitan ng langis, hindi mo na nalinis, hindi mo na wala. Maintenance So, ang human body, kailangan ng maintenance Ganon. So, eto nga, sinasabi, ikarma will do your maintenance every day, every month, every year. Kung continuous consumption na yan, ipe-prevent niya yung further damage. Kasi kung sabihin natin, meron ka ng disease, cardiovascular, yan yung masisikip na mga artery, meron ka ng malaking cardiac enlargement, meron ka ng kidney damage, yan vascular damage na yan Okay. So, 40 ka pa lang meron ka ng mga ganong sakit Okay. O ang lifespan ng tao is 80, sabihin natin 70. So, meron ka pang 30 years
And it only takes 1 to 2 years to initiate the repair. Okay, ito sinasabi ko sa'yo, ito yung product nito is something that is affordable, it is effective, and is available. And yun na, so sabi, everyday mo na lang inumin yan, parang tubig lang yan Parang tubig lang yan. And hindi nyo na-realize, after a certain time, na-prove na natin to, within 2 weeks, effective na to Okay. Ganon. Kasi yung mga ginamit natin dito, yung diseases katulad ng diabetes, bumaba ang blood sugar, eto mga asthma, lumuwag yung paghinga, o yung hypertension, bumababa, ganon. So eto mga dramatic ito, na yung sinasabi, it's working kasi it's manifesting itself within a 2-week period Pero yung hypertension, baka mag-manifest ito after mga 1 year pa. Kasi yun ang repair ng vascular system Ang repair ng vascular system takes time Okay. It, So itong ikarma, ano ito? Isang uri ng tableta, kapsula, o isang uri ng parang tea or coffee? yan. Well, ito nga, marami nagtatanong, ikarma. Saan galing yung pangalan na ikarma? Ito nga, i-display ko sa inyo itong product natin na ito para makilala niyo ito. Yan. Ito tea form, ito may capsule. Dalawang form yan Meron tea sa mahilig minom at saka meron capsule na hindi marunong minom pero marami iniinom na capsule o isama nyo na yung capsule. Okay, so ganito, dalawa lang Okay, so ano ito? Ikarma. Ikarma was invented by a Philippine pilot. He was part of the Philippine Air Force. Captain yan Tapos naging Philippine Airline pilot pa nga yan. In his spare time, mayroon siyang farm. Yung farm niya, marami siyang herbal products Si Captain Virgilio Ikarma also had chronic disease. Meron siyang sinusitis, meron siyang arthritis, meron siyang hypertension. So siya, masipag siya maghanap ng remedyo na sarili niyang chronic diseases So etong ginawa niya, ito sinubukan niya kasi meron siyang chismis na sabi mabisa itong Nara tree. Sabi niya, sige marami naman ako Nara tree. Subukan ko nga itong Nara tree. So ginawa niya, ayaw niyang putulin ng Nara tree. Kinuha niya yung bark at saka yung maliliit na sanga na nauulog, pinuputol. Pinulverize niya, ginawa niyang powder, ginawa niyang capsule at ininom niya. After a while, kung ano man yung while na yan sinasabi, nawala yung kanyang sinusitis, nawala yung arthritis niya, kung ano man ang improvement na naramdaman niya after a short period of time na iniinom niya yung sarili niyang product. Parang, it's too good to be true. Maganitong kagaling palang Nara. Okay, itong Nara extract ginawa niya. So, to prove his point, binigay pa niya nga sa mga close to him, mga barkada niya, mga kaibigan niya. Yan, yung mayroong hypertension, yung may asthma, yung may yung diabetes, gano'n. So, lahat ng binigay niya, siyempre, parang yan ang clinical trial, personal niya. Lahat ng binigay niya, bumalik sa kanya. Sabi niya, "Oy, Kap, ang galing nitong nawala, bumaba yung blood sugar ko, nawala yung sakit ng arthritis ko." At si Captain Ikarma, napansin niya, nawala na yung sinusitis niya. Marami siyang nainom na gamot hindi na gamot, pabalik-balik. Ngayon nawala. Ganon. So yan ang start ng Ikarma. Ayun. So ngayon, etong family Ikarma ngayon, users ng Ikarma for over 10 years. Sila wala ding sakit. So unfortunately, when Captain Ikarma passed away, sa tiwala ng pamilyang ito dito sa Ikarma, binili na yung whole business. And ngayon ang pinopromote namin ngayon, ang Ikarma. Ang bisa ng Ikarma is proven Proven yon. Marami tayong napapakinggan na mga advertisement, marami tayong nakikita sa mga groceries, sa department store or sa mga parmasya. Palagi sinasabi antioxidant. So ano itong antioxidant ito? Ito yung ingredients ba ng mga produkto ito? Ano po ang pinakamabisang ingredients na nasa Ikarma? Well, para matahimik din ang tao dito sa term na antioxidation, totoo yan. There is a such thing as antioxidation. Totoo yan na kailangan natin talaga antioxidation. Ang question ngayon is,
ano ang tamang antioxidant na bibili natin. Paano natin malalaman itong antioxidant mabisa, effective? Well, ang mga herbal world, ang tawag nito, lahat na nagbebenta ng antioxidants, naghahanap siya ng yung source of yung comparison ganon. So, yung herbal world, lumalapit sila dito sa ang tinatawag natin yung ORAC na authorities. ORAC is Antioxidant Radical Absorbance Oxygen. Capacity. Oxygen Radical Absorbance Capacity. Yan nga. So, yung free radical is an oxygen radical. Oxygen, So, yung ORAC score is a ORAC. ORAC score, meron ko niyan merong mga yung definite numbers Okay? Para maintindihan yung ano yung ORAC score. Well, yung top selling na antioxidants on the market today, ngayon, kung halimbawa may antioxidant, tanongin mo anong ORAC score. Yung mga company minsan di nila alam, wala silang inintindi kasi marketing yan Ngayon sasabi, ang ORAC score ng good product today is about 10,000. 5,000 okay na, 10,000 better, okay? Kung anything higher than 10,000, super antioxidant na yan, okay? So pinasuri din namin ang ICARMA. Ang mga top laboratory dito sa Pilipinas Ang lumabas, ang ORAC score ng ICARMA was 25,000 So doon namin nakuha ang sagot. So ngayon, ano ibig sabihin yan? So yung ORAC score of 25,000 put the product ICARMA as an antioxidant product in the top 10 in the Philippines. So mataas ang oxygen capacity Mataas. ng Okay. ng ICARMA. In the top 10, even sa US FDA, nasa parang number 3 na rin siya sa Philippines, ay parang nabaliktad ko number 3 sa Pilipinas, in the top 3, and number 10 in the whole world Buong yan Okay, so palagay ko, okay na yun sa akin. Kung nalaman ko, it's better than yung dati kong iniinom na ORAC score niya is 10,000. ICARMA 25. Kaya pala mabisa ito. So, ito, kunin. O sige, subukan ko yun. Teka muna, napakagaling pala nito. Pero siguro, kasama yun, napakamahal siguro, no? Siyempre, yung pinakamahal, mabisa, pinakamahal parang common sense yan nakakagulat naman pala. Yung top ng antioxidant on the market, doble pala ng presyo dito sa ICARMA natin. Pero mura itong ICARMA. Ay, mura. No. At pinakamataas ang kanyang ORAC capacity. ORAC score. So, yan, tama na information. That's all you need to know. Anong ORAC score? Ano ang visa niya? Anong presyo niya? Saan mabibili ito? At isa pa. Ano ang side effects nito? Yun. Saan ko kontra ito? So, over the 10 to 20 years na ginagamit namin ay ICARMA, wala kami nakikitang adverse Ang adverse, overdose, masamang epekto, kontra sa gamot. Walang-wala nga Okay. Sa susunod na Sabado, pag-uusapan po natin yan kung ano yung mga klase ng sakit. Pre-presenta po natin yan yung mga sakit na asthma, diabetes, hypertension, at ano mga uri ng sakit. Mayroon po tayong mga nakasubok na rito, magbibigay ng kanilang mga testimony or testimonials nila kung ano ang bisa nitong ICARMA. At pwede rin po kayong pumunta rito sa ating himpilan, magpa-konsulta kay Dr. Glenn Soriano. Kung sakaling kayo ay nagpa-laboratory test at mayroon kayong mga dalang result dyan, pwede nating ibigay kay Dr. Glenn Soriano. Babasahin po niya yan at a-advise niya kayo kung anong magandang gawin at ano ang maitutulong ng ICARMA. That's correct. Okay. Kaya yan nga ang isang issue kasi ng yung healthcare dito sa atin is, alam mo mga tao very hesitant to go for mga check-up, mga check kasi meron silang karamdaman Pero dalawang rason, ayaw nila malaman na mamamatay sila or wala silang pera. Yun. Dalawa na lang How ironic nga mamamatay nga isang tao because of poverty. Kaya nga. Yun. So ako pero ito na ang makakatulong sa atin. Yun nga. Yung ICARMA. So kung meron kang ganong fear, it's either ayaw mo malaman na mamamatay ka bukas or wala kang pera. Sagot ko na yung pangalawa. Wala, libre ako, sabi ko. Ganun. Sagot ko na yan kasi importante malaman mo kung
ano yung resulta ng examen mo. Kasi ang sinasabi nila, itong doktor nagreseta siya ng ito, examen na. Ito, pagawa mo muna, tapos kung natapos, balik ka sa akin. Okay, ang pasyente, common sense ito. Teka muna, gagastos ako dito sa examen nito. Tapos pagbalik sa doktor, magbabayad naman ako ng bayad sa doktor. Alam niya, maraming gastos eh. Ang tao ganun nag-iisip eh. Common sense niya, ganun mag-iisip. Kaya sabi, hindi, paggawa ko muna, may pera ako. Tapos punta ako kay Dr. Soriano. Kaya ito ang ano ngayon, parang krusada na ni Dr. Glenn. Payback time. Payback time, Ayun, yan. matutulong na siya sa mga mahihirap. So, every Saturday, kada Sabado po, makinig po kayo dito sa ating himpilan. Paboritong istasyon, DWGE 88.1. Mag-utso-utso na tayo dahil dito na tayo talaga magbibigay ng mga magagandang paliwanag sa mga issues, mga komentaryos, lalong-lalo na sa mga ganitong programa, itong Ikarma Health Option. Marami kayong matututunan kay Dr. Glenn Soriano. Kung kayo po ay may sakit, pwede po kayong kumonsulta sa kanya. So, ito pa lang ang umpisa namin. Pero sunod-sunod po yan every Saturday, 7 to 8 ng umaga. So, your parting message, Dr. Glenn? Yes, You might partner. as well invite our listeners dahil mayroon tayong 4 na platform dito. Facebook, YouTube, live streaming at dito sa ating himpilan DWGE. Paborito ng bayan, paborito ng mga tao, itong paboritong herbal ng bayan, paboritong doktor. Yes. Well, thank you for having me again. And sana naman, sana magiging paborito na rin ako dito sa stasyon para maging paborito din ng mga tao nakikinig para sa mga ating mga health issues eh. Kasi when you're in doubt, hindi mo talaga alam, hindi mo maintindihan ng doktor mo, dito i-explain ko sa iyo malinaw para malinaw ang pagkaintindi mo ng sakit mo. Kasi kung naintindihan mo sakit mo, madaling gamutin niya. Ayun. Okay. So maraming salamat sa ngalan ng ating kasama sa technical side, si Nixon Dakal, as well ang supervision ng ating station manager, Joey De La Cruz. Yung mga avid viewers natin, listeners natin na nagchat-chat sa atin at nanonood, maraming salamat at hindi kayo bumitaw sa programa natin. Early in the morning. Okay, makinis ang ulo, malinis ang issue. Yan, ang inyong kaibigan, Orly Navarro. Early in the morning. Subas. Early in the morning. Matatakaw ang gobyerno tan syudad. Early in the morning. Inarubalat na saray nalalamas tan maninisya at katuwaan. Early in the morning. Alas 7 hanggang alas 8 ng kabwasan. Jalabat at DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Early in the morning. Akin pare, mandadangal kalalamot. Untag na napukpukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rito dugan da jay. Mandangal pa sirin. Ga,